98.1 FM, Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Mabilabilay, fiago na Biyernes, Pangasinan, Dagupan. Wadyala so Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM Saray Balitan Matua yaon sasabi at kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin nasailik na ay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM Saray Balitan Matua. Ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo at sayin agaw. Bet sa 24 latatin tanagagi kat bulan na Hulyo taon 2026. Agaw nata na Biyernes. Agi, Biyernes lalaman. Ang gapi arom no si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Antoy, nasa bahay na ba lahat ng mga batang mag-aaral sa mga public schools dito sa lungsod ng Dagupan? Lilinawin lang po natin ha. Only mga public schools ang may suspension ng klase dito sa lungsod ng Dagupan dahil sa inaasikaso ng ating kapulisan ang seguridad ng ating mga estudyante, ng ating mga anak na nag-aaral sa mga public schools patungkol sa mga kumakalat ng mga bomb threats lalong-lalo na dito sa lalawigan ng Pangasinan. As of press time po, wala pa pong official statement coming from the office of the Dagupan City Police Office. Although ang suspension order ay galing po sa Schools Division Superintendent na parang sa tingin ko precautionary lang naman ito. Precautionary measure para ayusin or tignan talaga may tuwig tawag that sa ay. Although in my conversation with the Dagupan City Police Office, tati mawag tayo ni man, walan twa sunawat daya bomb threat. But walay bomb threat yanawat da ditan at Gregorio del Pilar School. Ditan at bunuan gasat agagik si katutay official ibabagada na sa kapulisan tayo siyudad na Dagupan iakawat na bomb threat. Kanyan
inmo na lang sinuspindidan so sa may klase at Gregorio del Pilar at Bunuan Gaset. Lapod sa atan niya nawat daya bomb threat agagik. And because of that, pati sari arom na eskwilaan at kinansilala sa klase. At according to the order of the Schools Division Superintendent, lahat na ng public schools sa Dagupan City, Sayan Ago, July 24, suspended dahil sa online security threat. At ni iba namat yawali activity, ni iba namat agagik yawali activity na sa ikapulisan tayo, ditan adlinggayan. Ta ongoing natan so sa may One Coast, One Community Run. Kalasag Dagat 2026, kaligtasan laban sa anyo ng sakuna at aggression gamit ang aktibong tugon. Ninya ay so saray sa may video yan nala tayo at busy re kapulisan tayo at saren kaplusan including the city of Dagupan. Ya watan ira at satan niya activity natin ditan at linggayen. Nanunutan nyo karuman si Mabi mismo at Luyagtain Pangasinan, si DILG Secretary John Vic Rimulya, para sayan specific ya programa at ating tanagagik One Coast, One Community Run. Kalasag Dagat 2026. Gauntan at ating tanagagik. So siguro, sige, play natin, Engineer Nixon. Yung activity ngayon. Yan po yung ating mga participants. Yes, sir. Okay. Sa right side, 10K. 10K po dito sa right side, katabi ng 10. 10, 5 sa gitna, and then 3K dito, katabi ng dito sila. Andyan si PD si Director sales. sales. Ayun, 5, 5, 15, 3, 5, 10. 10K na tatakbuhin po ng mga participants sa One Coast, One Community Run Kalasag Dagat 2026. So siguro before the end of the day, at Sayan Ago at ating tanagagik will be hearing some official statement coming from our City Police Chief at Ciudad Naragupan, and probably from the LGU and from the schools concerned, Schools Division Office, official statement saya biglaan ya suspension. Biglaan ko ang kwatating talaga kita. On the way kami lang. On the way lang may anak ko kalamor, kapalus la, ready lang sa may performance at tawalay performance na natin unsayaw irang umon. But along the way, na-receive po niya yung report na sinasabi doon sa report agagik sinususpindi po yung klase. At ganito nga po yung laman ng isinaad na suspension. Say kwanto di agagik kay please be informed that due to the spreading bomb threat or death threat in the schools, let us suspend the classes in all public elementary and secondary schools for the safety of our learners and personnel, and also request BNP for proper inspection of your respective school for your compliance and guidance. Si Katutan, so impawidaya message sa tatin tanagagik, and I believe this is coming from the Schools Division Office. Kanyan suspended sa klase sa Republic Schools, elementary and high school, including senior high school at Ciudad Dagupan. Not because of the weather, sa isabi na bagyon kaya po, but because of that bomb threats, death threats na kumakalat sa social media. So I believe they would like to make sure na safe yung mga eskwelahan po natin, mga public schools po natin dito sa lungsod ng Dagupan. Hindi bali po sa mga private schools kasi may sarili po silang mga security guard sa mga yan eh. Kasi wala man so sa may abasada at social media
coming from anonymous participant. Yasay kwanto jay, good luck sa inyo mga teachers and students. Ako ay magbabaril mula grade 1 hanggang 12. Kaya maghanda kayo bago ako papunta sa inyo. Kami ay 19 na tao. At kung matatandahan po ninyo, ay nagkaroon din po ng masusing investigasyon ng ating kapulisan. At na nagresulta sa pagkakahuli ng isang 15 years old. Imagine that at ating tanagagi ka. Actually, mariing kinukundi na po yan ng ating Pangasinan Police Provincial Office. Ang mga ganitong pagpapakalat ng mga pagbabanta sa pamamagitan ng social media at iba pa na mga online platforms na naglalayong maghasik ng takot at pangamba sa publiko. Lalo na sa ating mga mag-aaral, sa mga magulang, sa mga guro at mga kawani ng mga paaralan. Ganun pa man, kinumpirma naman ng ating kapulisan na yan po yung mga peke o mga biro lamang. Ito pong mga online na banta ng bomba. Bomba may sasabog atan so bomba. Aliwan sa may bomba natin sa may panahon ng martial law sa nanayman. At pamamaril sa ilang paaralan sa Pangasinan. Pinahigpit ng mga otoridad ang mga security protocol sa buong probinsya kasunod ng mga insidenteng naiulat sa mga lugar kabilang po sa Rosales, sa Mangaldan, Santo Tomas, Lingayen, Balungaw at Manawag. So, sa masusing investigasyon ng ating kapulisan, just to update you, isang minor de edad na responsable sa isang video threat sa Rosales ang inaresto noong July 19. Agaw na simbaman agagik. At nasamsam po sa kanya yung laruan na baril. Yung laruan lang naman na baril. Sa ibalatuman may bilog-bilog ay plastic agagik at baseball bat bilang ebidensya. Kaya yung mga ibang eskwelahan na nakatanggap ng online threat na yan, ay lumipat po sila sa alternative delivery mode para hindi po maapektuhan yung pag-aaral at regular na klase ng mga estudyante. Ganun pa man, para sa seguridad ng lahat, nag-deploy na po ang Pangasinan Police Provincial Office ng karagdagang puwersa at masusing routine security checks sa mga paaralan. Kaya dito po sa ating lungsod ng Dagupan, ganyan din po ngayon ang ginagawa. In fairness sa ating kapulisan So, ito po ay babala sa publiko. Babala sa publiko. Binibigyan ng babala ng mga otoridad na ang pagkalat ng mga peke o biro na banta ng bomba o pamamaril ay labag sa batas ng Pilipinas na may kaukulang criminal charges at posibleng pagkakakulong. Kaya naman hinihimok ng ating mga opisyal, ang mga magulang na subaybayan yung pong mga online activities ng inyong mga anak. At pinapayuhan naman ng publiko na iulat ng diretso sa lokal na otoridad ang mga kahina-hinalang pag-uugali sa halip na ibahagi ang mga hindi pa verified na chismis. Dapat meron kayong personal knowledge, hindi lang chismis. Alam po ninyo, maging sa Department of Education, meron din pong policy ang ating DepEd regarding sa mga bomb threats, sa mga shooting threats, at mga peke na mga threats sa paaralan. Yan po yung nakapaloob, ulitin ko ulit, nakapaloob sa DepEd Order Number 006 Series of 2026 na tinatawag na Guidelines on Ensuring a Safe and Motivating Learning Environment, na kung saan nakalagay sa naturang guidelines
Ano po yung pangunahing provision ng guideline na yan? Ito po, yung pangunahing provision. Kapag ka nasa third level offense, ito na po yung pinakamalubhang antas, ang paggawa ng bomb threats, shooting threats o kahit biro man lang tungkol dito. Kabilang din dito ang pagdadala ng deadly weapons sa mga eskwelahan. Kaya maigi po na chine-check up yung mga bags ng mga bata kapag sila pumapasok sa paaralan. And ako na may natutuwa kasi sa mga nadadaanan kong eskwelahan, lalo na di man at binmali agagig, ganyan ang ginagawa. O chine-check up yung mga bags ng mga eskwelahan, schools, yung mga estudyante. O dyan sa Dulag National High School, again, Duque Supila, kagkabosan agagig. On Tabad Jai Senior High School at Dagupan City National High School, ganun din. Ngayon, ano ang parusa? Ano ang parusa ng mga ganitong gawain na nagdudulot ng panic, pagkaantala ng klase, emergency response at panganib sa buong komunidad? Sa unang beses, ang parusa po ay non-readmission, maaring tapusin ang kasalukuyang school year pero hindi na pwedeng mag-enroll sa susunod na taon. Plus, may referral sa pulisya at iba pang ahensya para sa intervention. Ngayon, no anawat suluto, may ugaw, ginawa to lalamat. For the second time, ito na po yung mahigpit na parusa. Exclusion, permanenteng pag-alis sa paaralan, plus referral sa otoridad. At ito pa, may dagdag pang legal na parusa, posibleng kasuhan sa ilalim ng Anti-Bomb Joke Law or Presidential Decree 1727 at Cybercrime Prevention Act na may multang hanggang 40,000 pesos at pagkakakulong ng hanggang 5 years. 5 taon. Ay agi. Kaya kayong mga bata, huwag kayong masyadong magpapa-impluensya sa mga nakikita nyo sa social media. Sa mga magulang, guide your children well sa mga nakikita nila sa social media. Iba talaga ang epekto nitong gadgets na to, mga cellphones, computer. Sana ito ang mapagtuunan ng pansin kung pwede nating kontrolin yung pwedeng makita ng mga bata sa kanilang mga cellphone, sa kanilang mga gadgets. Kasi hindi mo rin pwedeng isiblot at sikara yung pagkakaroon ng cellphone kasi in times of emergency naman, yun lang naman ang pwede mong magamit para sila ay makontak. You can get in touch with them. Magonta na tatang tanagagig for security reasons din. Kaso nga lang, ayun nga po, walang control sa social media. Sa ikwanda lang tiyatatin tanagagig, balik na lang, ibalik na lang yung striktong pag-handle ng mga teachers sa mga bata. Singa si kami ng saman, singa si kamera di Engineer Nixon Dacal ng saman, wala kami elementary, mabubo so liwat, agamtan sara, luwat ladabong, luwat diskwilaan. Kanyan, ang gapi gawon mo, mangkalakal ka, disiplinam so sarili, magunta na tatang tanagagig, tapian, makaiwas ka ed, luwat, ay no siya nasama na, luwat ang dakat umbirat, umbirat ed ulpo agagi. That is how to discipline the children before. Ang pinagawan mo, siyempre, anak kalabat, agaw tanatatan tanagagig, pero, nan limulutaw iraratan sulay, ya inalig tayo Amerika, ya mangiitar na proteksyon at sarte ugugaw,
Sinasatay violence against women and children, agaon ta na tatin tanagagik, ito na. Nang nangyuri awawi na ugugaw natan. Mauubat irad sari ateng da, mauubat irad sari teachers da, rasunday rasunda. Maganda rin po yung open sila, nasasabi nila yung kanilang mga saloobin, pero not to the extent naman na wala na yung GMRC. May good manners and right conduct. Although tinuturo pa rin yan sa school. Kaso nga lang, wala rin ateng sobra silang sensitive kapag ka napagsasabihan ng kanilang mga anak sa school. Amamat si ugaw, mandalo mat si ateng to, si ateng tumot, agaya, affected yan maong. Ang gadluso bandala may teacher at eskwilaan. Yakulkulon dala may maestra. Sana pagka ganon, manimbang din po kayo. Kasi kung hindi nyo na maharap na disiplinahin yung mga anak po ninyo sa bahay dahil busy kayo sa paghahanap buhay, hayaan nyo na yung mga teachers na magdisiplina sa kanila. After all, at the end of the day, basta hindi sobra, alam naman ng mga teachers yung kanilang limitations. Pero alam mo naman, human beings as they are, just like us at atong tanagagik, no maminsan, no sobra lang galaw-gaw may ugaw, agaon tanatatong tanagagik, and we can understand that. May limitations din yung patience mo, agaon tanatatong tanagagik. Musikalam lamang yatang, may limitations ang patience mo. Anak mo, agaon tanatatong tanagagik. How much more sa eskwelahan, sa teachers, agaon tan. So do not blame the teachers. Be thankful ingan kasi they are the second parents ng mga children, and they spend more time sa school than in your house, agaon tanatatong tanagagik, and then with you, agaon tan. So let them discipline them naman. Huwag kayong masyadong sensitive. To the point na agila igagalang may maestra. Nako. Pag ginawa nyo yan, pwede kayong kasuhan ng anto may tawag dat sa aman. Wala man may siyempre agyuman abong agaunta nata, pero hindi, big soluring. Give respect naman sa mga teachers. I think they're doing their best na ituro-turuan yung mga bata. And at the same time, kaakibat po niyan yung pagtuturo ng tamang asal sa kanila. So let them do their job. Huwag kayong masyadong sensitive. Sinupulyanan tayo, untan lang sa Huawei na sari ugugaw. Hindi gagawin tayo. This is the evidence of yung ating tolerance sa mga ganyang pag-uugali ng mga bata. Sabi nga natin, if we can only bring back the time nung panahong mga 60s, 70s na pagdidisiplina sa mga bata, siguro wala. Look, noong mga panahong ganun, wala yung mga bomb threats. Wala yung mga bomb, di ba, Engineer Nixon? Wala mga bomb threats noon. Ba? Kung mayroong mang awayan, punitian labat. Tapos na. Awit ng darad principal, awit ng nirang na teacher at classroom, luwat di man luwat dya, siplat di man siplat dya. Untong dala. Di ba? Pero ngayon, anong nangyayari sa atin? Ito na. Nakakaabala sa pag-aaral ng mga bata, nakakaisturbo sa operasyon ng ating kapulisan, nag-unta na tatang tanagagik. I think we need to review yung mga batas natin. Kumusta na yung mga teachers po natin? Nako, problema rin nila to, yung mga teachers natin. Pero sa Monday na natin pag-usapan ini. Kasi marami po mga concerns ngayon, yung mga teachers din po natin, lalo na doon sa bagong sistema na in-implement
ng Department of Education yung expanded career, yon, expanded career progression or ACP system. Ay may parang one time big time na promotion ba, na from teacher 3 maraming na promote from teacher 3 to teacher 6. So ibig sabihin, pag na-promote ka, siyempre, naturally, it follows na tataas din ang sweldo mo. Agaw tanatang tanagagig. But unfortunately, sa pag-iimplementa ng bagong programa na yan ng DepEd, mukha yatang hindi handa ang pundo. So ang nangyari ngayon, hanggang ngayon, hindi pa natatanggap ng mga teachers yung mga differentials po nila. Sorry. Kaya, marami pong nagsasabi nagrereklamo sa social media. May isang vlogger, ang pangalan niya Bong Danog. Danogan na dagiti kwa. Dagiti Schools Division Superintendent. Apay kanukot kwa. Awan pay dagiti differentials dagiti maestra. Ket adamat ti kwa pundo na data kunana siyempre kapag nag-promote ka, may budget yan. Meron namang ni-release ng DBM, Department of Budget and Management, kunana. Taapay ngay ko to, hanyo pa nga kwa. Wala pa yung, hindi pa binibigay yung inyong differential, kwanto? Yan kasi yung problema yung salary adjustment at ating tanagagig. Kung kulang ang pundo, biglaan yung programang yan, yun ang problema. Magkakaroon talaga ng problema doon. Nonetheless, ang sabi naman ng Department of Education, next year na po. Bitin ulit sa budget, ano? Din kapigan ago labat, wala rin mamaestran ng rally la di manad Metro Manila. They are asking Malacanang na iparamdam sa kanila yung kanila mga hinaing na sa pagbibigay sa kanila ng tamang compensation. Hinihiling nila yung tamang compensation para sa mga teachers. By the way, tomorrow magkakaroon din po ng Lingayen Coastal Cleanup. Together we can make a difference. Pero I believe dyan asayan agaw mo sa pakagawa na sa amekin ang may activity na nasa may ugugaw they are expressing their concern sa ito yung Pangasinan People's Strike for the Environment. Mamaya na sumama sa State of the Pangasinan Environment 2026. Today po yun, Friday. Matutuloy kaya? SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So tuloy, kaya rin inasaran pakabatan taymano. Malalo po ni at saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home
by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news untuloy. Alas 9:38 las oras sa etaten talagagi, kanta bayuni sa ilawas yun karo, kapaborito yun, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning muna tayo kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises. Sir Danny, good morning. Kay Sir Maki Mapalakapak Soriano na Mapandan, Pangasinan. Likewise, good morning kay Mayor Carl Christian Vega ng Bayan ng Mapandan. Sir Mayor, good morning. Kay Sir Sarlo Gonzales, good morning Sir Sarlo. Sa ikwanto ng Madam Mirna Tijada Esteves, good morning sir. Duga tay kwanyo kwanto. Maubat lara anggad teacher agdalar italtalek. Dapat sir yato ipawilda may disiplinan unman. Ano parad siyak sir kwanto? Sa ito matlabat at atin tanagagi ka. Balbalag so difference na sa may klase na panagdisiplina ng saman at iskwilan at sa ren kaplasan. Although walay pankaabigan na saratan niya at sa ren kaplasan because it allows more the children to express their emotions. Walay libre-libriran na ibagaday liknaan damat agaw tanatating tanagagig yaliwan siya mo ng saman suppress mo susamay panangi besngaw dahil liknaan da agagig gauntan halo ng mga pasulay teacher angga pulay narungal tunduga o dino agtulan narungal te katunungan and somehow may epekto, maganda ring epekto pero sabi ko nga we need to review kung hanggang saan yung dapat na may hangganan din kasi sabi nga natin, in every rule, there should always be an exemption. Hello, good morning kay Madam Gina Salting, kay Sir Maxi Solis, at syempre sa mga single ladies ng Barangay Basing, Nana Bihing, good morning, Nana Colching, Nana Perla, aka Doktora, kay Kagawad Esperanza. Ganon din kay Madam Emma Lipio, ang Pangulo po ng Senior Citizen sa Barangay Basing. Good morning. Kay Sir Jerome, kay Sir Jerome Ballesteros Antinorio, sa kwanto masantos salamat ya kabosan idol. Tanong ko lang po yung ayuda ba sa SSS Idol na 2K kada buwan? Paano pag hindi ka na naka-enroll sa reimbursement mo? Kwanto man Sir Jerome? Ayuda sa SSS. Anyway, wala tila tatong tanagagik at sayay, so may kadwan takap na say Sari Balitan Matwa. Say Matuan Liknaay Binmalay. Bali-bali may arengal ko ni man. Sisiguruan natan na say local government unit na bali na Binmalay nasabi-sabi so sa may agaw kwanda
i-award la na say bali na binmalay itanso housing units yawatan at barangay Papaguyan para saray residente na o taga binmalay ya kalamor saray abungda at gawad pinaor gaway say dingding da gawad plywood yan na basa siyempre tayo latte plywood no natalem at danom unukwap ang kapoy ang gana ni abutaw-butaw la agaw tanatatang tanagagig. So sa kwantay lang ti karuman bali-bali ko mon regardless of who initiated the project because hindi naman po yan project na personal project na maituturing ng ating dating butihing mayor ng Binmalay, former Mayor Sammy Rosario, na hindi naman pwede nating sabihin na personal project niya yan kasi ang ginamit po naman dyan pera ng taong bayan mula sa kaban ng bayan ng Binmalay. So, it's a good thing na to hear na kino-consider na nila yung pag-award sa mga project na yan. Kasi dapat ito pero Los Benos it applies to all. Dapat gawin ng mga incumbent na mayors ang maayos, transparent at batay sa batas na paghawak sa mga proyekto tapos man o hindi na naiwan ng nakaraang administrasyon. Diba? At ito ay upang matiyak ang continuity, tuloy-tuloy na serbisyo publiko at maiwasan ang pagbawaldas ng pundo, pagka-waste ng pundo at hindi matulad sa flood control fiasco. Agaw natatang tanagagik. Maingal tayo, maingungot tayo sa flood control fiasco but within our own LGU, iyan din ang ginagawa natin. Agaw natatang tanagagik. We may be unmindful of what we are doing, pero yan po ang nangyayari. Pero Los Benos, sa mga ibang LGUs, hindi nila binibigyan ng pansin yung mga projects na yan na naiwan ng nakaraang administrasyon. So, dapat may continuity. Tuloy-tuloy ang serbisyo publiko. Para maiwasan yung pagwaldas sa mga pundo ng taong bayan, pera ng taong bayan, pundo ng LGU, pundo ng gobyerno at atong tanagagi. At maprotektahan higit sa lahat ang interes ng mga mamamayan. Dapat ang primordial concern ng ating mga public servants yung pong interes ng mga mamamayan, yung interes kapakanan ng kanilang mga constituents. Kaya nga, di ba, bayan muna bago sarili. Agawin natatang tanagagi. After all, may mga guidelines naman dyan lalong-lalo na sa Local Government Code of the Philippines, Republic Act 7160, mayroon dyang DILG, LGA guidelines para sa transition ng bagong opisyal at best practices sa good governance. So, usually anong ginagawa pagka mayroong bagong administrasyon? Mayroong tinatawag na transition team. At mag-conduct ng inventory at assessment for the first 30 to 100 days sa guntan. Na kung saan magkakaroon ng transition team on the part of the executive order of the local chief executive and the former local chief executive. Agawin natatang tanagaging. At kasali po dyan yung mga iba't ibang department heads, lalong-lalo na sa planning and development coordinator, sa engineering, sa budget, sa legal, and even DILG representative, agontan. At mga iba pang stakeholders. So, ito ngayon, yung grupong ito, ang gagawa ng assessment.
sa kasalukuyang estado ng LGU. Then magkakaroon ng inventory sa lahat ng proyekto kasama ang status, whether it is ongoing, it is completed na o suspended yung project na ginagawa. Titignan din po yung kontrata, yung financial obligations, yung mga documents at physical condition, and then humingi ng formal reports mula sa project implementers at engineers. Yun ang usual practice natin, di ba? Kapag nagkakaroon ng transition, nagkakaroon ng pagpapalit ng liderato. Di ba? So magkakaroon ngayon ng pagsusuri, yung annual investment program, sa annual investment program ng isang LGU, at titignan yung mga ongoing projects sa 20% development fund. Alamin kung align sa iyong priorities at campaign promises. Ngayon, kapag tapos na po yung proyekto, anong gagawin ng incumbent? Of course, i-inspect po yung kalidad. Tignan kung sumusunod sa standards. Halimbawa sa pagsagawa ng kalsada, gaano kakapal yung kalsada na yan? Ano yung mga materials na ginamit? Di ba? Yun yung mga evaluation na ginagawa po natin as a safeguards laban sa mga substandard o kaya mga ghost projects na tinatawag. Unfortunately, may nakakalusot pa rin. Flood control fiasco is one. Ngayon kung may defects, i-reject. Okay, tanggapin kung wala naman. Pero wag naman yung because of political vendetta, kahit pwede namang tanggapin, ayaw nyo nang tanggapin at i-reject nyo na. Wag naman ganun. Gaya ng sinabi natin, sayang naman ang pundo ng gobyerno. So tanggapin natin. So, dapat ang layunin natin dito, in short, Agagik, ang layunin natin, hindi burahin ang nakaraan, kundi pagbutihin. Ang solusyon, hindi burahin, kundi pagbutihin. Para sa kapakanan, higit sa lahat, ng mga mamamayan. Agaon tanatang tanagagig, sana lagi nating isipin ito, i-inculcate natin sa ating isip at maging sa ating puso na ang prinsipyo natin ay hindi dapat burahin ang nakaraan. Hindi dapat burahin ang nakaraan. Kasi whether you like it or not, nandyan na yan. Gumawa na sila ng history. They are part of the history. Kahit ang gawin nyo, siyempre, tuputan na sari totoo, sinong under whose administration tumayo yung mga projects na yan. Under whose administration tumayo yung mga projects na yan. Under whose initiative tumayo yung mga projects na yan. You cannot deny that. Bakit? May mga papeles eh. Hindi mo maikakailayan kasi the papers will show, the dates will show, yung taon, yung buwan, yung agaw natatagay. Everything is nandun sa official records. And you cannot just erase that. Agaw natatang tanagagi. Dapat tanggapin na lang yan at isipin mo na lang kapakanan ng mga mamamayan. Pag it will benefit the general public, why? Bakit i-deprive mo yung mga taong dapat makatanggap ng benefits na yan? Nagaon natatong tanagagi. Kaya ako grateful kasi naririnig ninyo and you are listening. That's good. Naririnig nyo and you are listening. Iba naman yung narinig nyo pero you are not listening. Dumaan sa kaliwa, lalabas sa kanan.
Pero on your part, it's good thing na narinig nyo, nanatili sa inyo. Kaya ako'y sumasaludo rin. In fairness naman, na eventually, iya-award nyo naman na yan. Diba? Sabi ko nga, seize the moment. You have that opportunity. Binigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon. Na mapabuti ang buhay ng iyong mga constituents. Yan naman ang purpose ng public service, hindi ho ba? Manilbihan sa taong bayan, magserbisyo sa taong bayan, to see to it na maayos ang pamumuhay ng bawat isa sa atin. Nagawanta na tatong tanagagig. And that's a very big responsibility and a very rare opportunity for you to prove na yung binigay sa inyo ng pagkakataon ng Panginoon, nagawa mo. Nakatulong ka sa kapwa mo. Agawanta na tatong tanagaging, ni mambuga sa laing ibagukay. So it doesn't matter kung sino nag-umpisa dapat. Kasi yung nag-umpisa niyan, ganyan din ang saloobin niya sa iyo. Public service din. Bakit niya naisipan na magpatayo ng bagong public market? Kasi gusto niya makatulong sa mga, hindi lang sa mga nagtitinda. Hindi para mapabuti rin ng yung mga kapakanan ng mga namimili. Kundi para rin kumita yung LGU. Agawanta na tatong tanagay, kumbaga triple purpose yan Bakit niya naisip na baguhin yung tsura ng munisipyo para presentable naman? Aliwan dilapidated ya, ibagadan tsura tumo yung munisipyo. Because it shows na kung laos may munisipyo, ang isip ng tao, thinking ng tao is, laos din kasi yung mayor din. Kwanda, agauntan. Kaya ganun. Tapos, bakit may mga evacuation center? Bakit may training center? Because these are part of development at ating tanagaging nasa kayong munisipyo para umusbong naman. Di na ninyo natin. Di number 30. All over Region 1. Pigaran Munisipyo tan. Pigaran Baloy. At Interior Region 1. Number 30 kayo. Diba, very good. Agawan natatang tanagagik. Yun nga dapat isipin natin. Na regardless kung si former mayor sa amin ang Rosario nagpagawa or kayo ang magpapatuloy ngayon, it doesn't matter. What matters most, yung kapakanan ng mga mamamayan. Na ang pera na kanilang ibinayad sa gobyerno, bumabalik sa kanila in terms of this kind of services na magpapaginhawa sa kanilang buhay. Hindi ho ba? Aliwan sa may lapod ang mo gawa, ang mo project, hindi ka mo nag-initiate, ayaw mo na. Wag naman. In the first place, ano ang sinumpahan yung tungkulin? Di ba? Meron naman kayong, I promise to do my best to serve the people of my town. Agauntan, di ba? May ganun. When you took your oath of office, kasali yan. Na nag-promise pa kayo sa Panginoon na gagawin nyo ang the best ninyo. Agauntan na tatin tanagagi to render genuine public service to the people. Kaya kung ang project is tama naman, nasusunod naman yung specifications according to the standards of the government, bakit hindi nyo ituloy? For as long as nakasunod doon sa standard ng government, sa mga pagpapatayo ng mga structures na yan, ituloy nyo. Huwag kayong masiblot. Huwag kayong makasarili. Siyempre sa ibagada, aliwan, maong sikin tao,
Nagtasa ibaga, maong need bin mali, tawalay housing unit dakwan. Agaw ang tanatatang tanagagik. Aliwan sa may mayor sa Bitlanda, may balay sa Bitlanda. Hindi ba pride nyo rin yan? Kasi taga Binmali din kayo. Agaw ang tanatatang tanagagik. So, it's another day, it's another Friday, it's another week. See you next week, mga kapaborito, ha? For another Matuan Liknaay Binmali. Basta tandahan po natin, Binmali, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas, manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akaulo pa kantabay ulalangula sa ilawas yun karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, ang gapoy arong noag si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. May pahabol pa ba? O sige, basahin natin. Yan, nandiyan. Okay na. See you po next Monday, mga kapaborito. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka Binmali, ituloy mo ang laban, bangon ka Binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o Binmali, ituloy mo ang laban, bangon o Binmali. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM